Pasrianggan ana iti makunam iti daytoy panagrali itata digiti tattao aya isipampelang ti mo nang pagsaritaan ta daytoy panagrali digitoy tattao actually damot iti ipumpuntos na nga talaga aya akang runaan na iti corruption ngem daytoy mat in terms of political ken daduma pa para kanya ket medyo na unigmeten daytoy pagsaritaan itata nga aldaw. So Idol Glenn ana iti makunam iti daytoy nga parang adati ibong puntos da tigilan ang corruption and all kang runaan na ket tinausar nga parang meeting place da or iti mismo nga pagsasaritaan da ket iti simbaan. So what is your stand on this one, Idol Glenn Batoyong? Go ahead. Sa bagay dito yung amin ko government kun simbaan kahit agsin na baling institusyon Yes. Dapat hanga makiramraman dito simbaan mo makiramraman dito dito gobyerno ka dito kwa institusyon ngem dito ti adamit siguro kwa na ti pamalubos na isong na natuloy dita ngem dati kuna dati epekto dito yung rally ket ada positibo kun negatibo okay, so ana nga rod iti positibo nga makikita Idol Glenn Batoyong mariing kadi iti gobyerno apakaseknan iti ikis dagiti idatang nga tattao. Actually dito pinagrally da siyempre kahit karbangan da deta ta idikal man kahit International Human Rights Day. Yes, yeah, of course. And of course DJ human rights tayo kahit dapat haan nga haan nga masuppress dapat irwar mo. So dahil takit agbalin nga awareness tayo. Okay. Haan lang nga iso dati agbalin nga aware no kid di kaya da nga may baga may kiss para kadito ng tao tapos dito ti positive effects na pagtaas ng awareness tumaduti ko tayo mamon tayo digi paglablaban da man ti nagkurkurangan ti gobyerno at least ibagbagada digi jay iso dati mangriing kadigi ti publiko no anyaman ti bubrayan digi ti gobyerno tayo nga na ikanniwas ti obrada DJ kasi lalang buburada nga kurkurap kasi di at least aware tayo. Tiga min Ma'am Elvesa Villanueva na imbagabigat manipod Oregon. Tapos dito iso dapat ti may mang pressure ti gobyerno. Tapno agbalit agobrada agbalit ma-pressure da tapno obra dapat ti nasaysaya at hangate anya dito yet ada kalata opisina pangkalang agbubuy Facebook adukas jay agpetik siba maturog di ba? Dapat DJ ko obrada ti gobyerno ket obra enda nga nasayaan. So imbestigaran da no adaman pinagabuso keno adaman ini-illegal nga obrada ket dapat makaswanda. Sa ano ti sedition nga ro ti pampunto sumba nga mabalin nga kaso dagito Idol Glenn. Ti problema na deta. Teko na tayo dapat communication malaag ka DJ group. Di kita ko maada tayo ti may isang institusyon na yan. Nakita mo nga deta may isang babaon mo kat maturog petiks. Haam mo nga kuan iso na haam mo nga masapul nga anya DJ i-tolerate dapat kasaritam haang kasobram dapat ada ket talaga kasi lang taubing do talaga nga pinalubusam nga nagmotor agad basol mo nga talaga inauna basol mo nga leader kasi at least sika no talaga nga good leader ka agbaling nga good community ay good ko DJ department mo. And of course Idol Glenn mainag iti daytoy akat paraking ka pansinin nga ta digiti adati gobyerno adatoy nga aro nga ingdaga puta no obserbaram ko kasang inisda pay kada dagiti maararyak da pay no daduma akit dagiti ordinaryo apo nga at tao dagito baka isuda pay ti ko nam ang ububraan da nga ta mula dagiti bagbagada dagiti ububraan da nga ta baka isuda metti kwa baka nabayadan da pay di ba isuda metti na hello Sir Orlando de los Santos wani wada naluluhaway ken timet mayat nakadakwada at least isuda kit
balbaling nga boses kadagiti Yes. na pauso. Isu nga haan tayo nga mabalin nga Mababalaw ida. mababalaw ida. Wen. Kasi isu da lang ti boses kadagiti na biktima met kadagiti nga sitwasyon. So, in your own perspective, Idol Glenn, dati ka di panag-rally dahil isang wanan ti simbaan kita is it okay? Or Actually, ano lang eh. parang ka? Para kanya hang kuman kumangam O sa bali kuman? sa bali kuman. At di Kasi- kami, di kalmang sa kata bali. akong permit da. Ayun nga. Dapat kung meron tayong batas na susundin, so sundin natin kasi Oo. we have batas, we have law. Of course. Tapos nag-rally kayo tapos di yung gayam sinunod DJ law. And that's the haan kayo nga ko DJ haan kayo nga adati right way kasi Yun, at the kaya? first place adaki ti left way. Yes, adati paglablaban yung agpaiso. Nga Ngem, Dahil- hang kayo magkasumursurot, no anya iti talaga nga agpaiso. When, Di ba? DJ ti ano na, di kami negative na. Wan. At ako naman si Luna Seleno file na yung bagabigat Sir Renz and Idol Glenn ko na. Yes. Di pa may isang negative effect na deta. Anak ko lang. Ana? Siyempre, traffic. Oh, Di di ka naman traffic. Oh, di ba? Matraffic ka. At nga rod ka, di ka lang nag-permitan. At least no kuma impakada yo. Inkabil na kayo ti may isang pwesto hanggang matraffic at sango met ti simbahan kayo. No kumada kayo ti may isang parke. Parke, yes. Isa yung Aurora Park. Kuman, tapos pagarigan. Ingkayim jay. Kasi hangkay nga papanawa dito at kalsada. O, di ba? So, something na dakay kumamot ti sumuro. Tadagayang balak yung agrali. Hindi in kwayo kuman. Inyun unayo. Inyun unayo when or 1 week before the rally akit nag-permit kay kuman kasi panagkita ko ta parang awan iti oras da tapos ikas takit agisagana Biniglada lang. biniglada lang dagiti tao nga saan pa nga ampo dagiti tao iso nga na traffic idi malem kalman iti bandana iti Rizal Street iti syudad ti Lawag. Si may isa pa DJ kwa. Di ba dakas giant tapos adang tupay conflict, ada tension. Ada tension na kadeta. Yes. Aga puta DJ lay paglablaban yon ket tension day giant. DJ tupay laawang permit yo. Tension day giant. So talaga nga sitaan da kayo ti pulis. Tapos no masita kayo ti pulis, agungit kayo. At siyempre DJ ti tensionan. Kami ilang lang iyo ta di yo magkayat nga manggig dato'y bagbagami kasi danto Okay na yan. ada tension danto kwa ag high blood danto napyaki dito itayan tayo haan nga DJ Kasli Manila nga agbibin na tuda adda pa DJ makadanon ti anya dito yun agbibin na tuda ada masugsugatan Yes. yan ada yu tayo apo tahaan ko mga kasiti mo pasamak nga damar rally Aglalo kot adapay ti bomba idi kada tear gas. Asjay. Imagta dito kat light lang. light lang hindi naman siya ganun ka Actually, ganun ka tension. Actually, dito ikat agrali da pa lang. Di ba, agrali da pa lang ayatin, indak lang arali, mapanda ta Capitol and all. At ti concert, kaming ti Philippine National Police, dito Aurora Park. Ada bukod lang ako, ada bukod lang activity. Ada libreng gupit, ada ti bloodletting activity, feeding program. Ada piapin kita awan na libreng tuli. Inan ko magpatuli. Oo. Papanampay. Kasi kung may rally sila, may silent rally rin ang ating kapulisan. Yes. Actually, they are also doing Is it what you call, silent ano rin? Silent rally din yun? Oo, para sa akin. Counter rally yun. Counter rally. Counter rally yun. Oh, kahit na sabihin mong counter rally, rally pa rin yun kasi silent rally. So, diba? hello. Pero, in fairness, nagitay, makiktot ka lata na. Nay, nakatulog ti pulis nita. Tagayam. Nagitay, apo, baka makiktot ka, apo, ada pulis nita, bla bla bla, kung ayaw na kwaya. Ada na karali, apo. Kita sa wala na Capitol. Actually, di ganyan dumapay nga ako. Di ganyan makikiktot nga kung ano ka. Ay, agli ko di. Ada gaya. Tamo na, checkpoint. Diyan na ka. So, ato dagiti pakaipapanan, dagiti kakastoy, akang runaan na kat, syempre, team ubraan lang. Dagiti kami ng team Philippine National Police ti ubraan da, duty da, when, ikwadala for safety purposes. So, talaga ti, syempre, nagsapataan da, nga duty da.
Kan siyempre no aggulo kayo dito tapos dati makakabili ko mga sibilyan. Napadayo. Oh. Iso nga ron, peace and order. Peace and order. Ngem peace and order da kata nabitas mo tayo boss. In fairness sa akin ni mga kanta yan ta PNP manong PD's band na pagabigat ko. Ay napintas si boss. Ewan napintas si boss ever since idi pelaeng idi panahon ni 2019 before COVID, talaga nga naglalaing dan. So, naantabayan ng Mijay. Yes, of course. So, may that concert daw. Ay, panahon ni Presidente Duterte, dapat digiti tayo nga, naglalaing digiti banda ti Manong PD's band. Yes, naglalaing dati. Tapos, dapat may isang kadwadan ng BFP ngamin. Hello kay ka, shout out Mama Abi Labugen. Iti BFP Pasukin. Ayan. Napintas dito. Promise. Ay, grabe. Adaman na sirpata mo. Nembaga-bigat, Jansen. Ni Sir Lawrence. Nembaga-bigat, Jansen, Ken, Rebs, Hello, ma'am. Ni Sir Lawrence Poget ko, Oo. Labayagin, agsarsarag, ti kapisi. Ay, kapisi, ti, kwa, Gcash. Apo, dito magikas talaga. Ay, namamas ko po ha. Namamas ko po kami. Actually, kasi nga talaga. Anyway, may sapay ko mga negative ko, dito yung misinformation nga may kukuha. Ada kami ni kayo dado, mga, talaga nga, when our emotions are high, tila may magbaga tayo. Gaya informasyon, di ba nagsubra tayo na dado, For example, ada ibagbagam nga itaas, palitan si Presidente. Tuno kung tila may bagam ka na yung Presidente. So, libelous mo din. Huwag ganun Kasi Jai, huwag ganun po. Kasi kung, for example, ada ka apa. Say for example, Idol Glenn, dahil kumain baga, patalas si Presidente, blah, blah, blah. Nagdodroga siya. Napatunayan nga ron. Umadado, misinformation nga, may karkalat kat. Of course, may isang positive effect na awareness nga ron. Ngam, ipakita yung positive awareness. Ang mga anamit, Diyos mio. Iso nga, kikitaan tayo lang, it's okay to have arali apo, ami ibaw pawil nga agrali kayo, pero surutin nyo kumamit iti protocols. Agralo ko, dapat nakita ka, baby, di malang kalman, agkakainitan. As in, baby. Ang mga 2 years old, I think, or 1 year old yun. Or younger. Napiyamot kumano tayo, baby lang. Hello, baby. So, bali mo bebe deta. Okay. Dito sa bali mo pa magsalitan tayo, Glenn. Okay, dito ay panagtatakaw. Dito na ay, ayun dyan, Santa Maria. Maria Ilocosur, DJ. No DJ ko empleyado ka ti may isang iba ka talaga empleyado ka ti may isang opisina, either private or public. Kasanumet no agtakaw ka. Apay kami agtakaw ka. Siguro kurang te sweldo. Sweldo da nga ta, no nagbimales ka nga ta, no talaga nga ang pagbayad mo ti utang and all. Pero ano ko naman Idol Glenn? Go ahead. Amo yun, may isang basol ti agtakaw. Ada ti 10 Commandments day ya. 10 Commandments, yes. Badi mabalin nga ti agtakaw. Ever since kano pa nga nagbaling nga usus ti agtakaw. Iso pa thou shall not steal ko na nang arod. Sa may isa pa, yure man piso deta, badi mo taktakawon. Ada ti may isang nagtakaw ti pusok. Natakawan dati kiss iso. Dati ka may katakaw. Nagiti na kamay may katakaw. Nagiti takaw nga kanito. Pauli mo siya takaw na kanito. Anyhow, please, apo, kahit lumong kayo ang takaw. Gamit lang ang trabaho ka. Say for example, janitor ka kumaya, gagdalos-dalos. Ang nakababa, hindi dyan, basurero ka, Ay, hello, gayam ka, nagiti, garbage collector. Daglen, kadawa. Jason, amok na yun dyan. Amaya, apo, nagita trabaho yun. Tilang madi, agtakaw. Datay amin nga, empleyado. Datay amin nga empleyado. Takawam deta mang pakpakangkeng ka kasi lang mo DJ pakpakanen da ka ti kuya pakpakanen da ka ti amom tapos kinagat mo lahat iman na.
Gets mo, Iwan natin yan. Ay, well. Gumaso ka. For example, you're a dog. And then, yung pinakanda kasi, pagpagano nakatiamo na, So- then kinagat mo lang. Hello, Ma'am Mildred Albano Fernando Manipod, Yes. Oregon, USA. Good Hello, morning, good morning, po ma'am. sa Okay. inyong lahat. Hello, ma'am. dyan. Salamat po. And of course, dadadadanggan nyo, pag manamanaan nyo nga aldaw, Ana. di pakpakan mo, deta pamilya, nagpupunta ka. well, Hanggang but- makonsensya. Haan kasi- Kasi mo nga mo tagadi ng takawa. Wen. Ken may sapay, di tanto deton to pamilya, ti agsagaba met. Yes, amoyo, everything you do bounces back to you 1,000-fold. Amin ng obraem, amin ng obraem nga dinadangkok, dinadakes, pagsawam lang da tao kada di ma dakdakes, ako sublimat king ka. Di ba? Ada hugot mo. Pagtakawam data tao, sublimat king ka, takawan da kamet. So, agtaktaka ang ngaron na pa aging gana ita kita mo pa kano na balod nga. Ako ti plant control. Kami milyones. Isa pa tapos kunan apong Glenn, nagtakawak mo ti bisong, apay handa nga insublikan na. Kuna kami didikwa. No takawan aktibiso. Okay lang ba't nga isubli ko? Saka amang isubli ka mismo. Okay. Dati apo ka ito pagkatawaan niya mausto. Ano gito'y apo Basta di kayo nagtakaw. Agkararag kayo. Kararag kayo. Kat di nga lumungaw kayo. Kan, haan lang ang kararag pasurutan nyo ti obra. Obra. Hanga dati gagat. umaasa na lang sa ano. Te kunada nga ron, te kunada mas maaga ang maaga kesa sa tayo nagagat. Te nalasapa ka. Dapat kasi nakadata nakasapsap alas 4 nakaringa. Siya mo lang kasapsapang ang duwata. Haan na nakaringa mo no pag digdig ko sala. Okay, mga idol. Just unay again, iti kay man para kita takunay na itatangal daw iti programa tayo Eye for an Eye.